Amoy delisyosang ka-love team! Mara's Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Aray! Ouch! Aray! Aray, ang sakit ang hapdi, ha? Ba't ganun parang ang sakit ng likod ko? May tumutusok! Teka, ang hapdi! Ang init naman pala. Ano ba itong tumutusok na to? Mamaya na, kita mong naka-live eh. Anyway, it's a happy Thursday, kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to. Ang babaeng takbo ng takbo. Sa isip mo. Your dadalerang atleta, DJ Maratoni, para sa programang Love Trip. Yo, pakinggan nyo to. Trip lang. Teka nga, bago ang lahat, tignan mo nga muna yung katabi mo. Dali, tignan mo kung ano yung mga bagay na nagpapainit ng ulo dyan. Ano ba yan? May tumutusok rin ba sa likod? Kagaya sa akin? Kasi sabi ng mamaya na. Check mo muna yung katabi mo. Dali, tignan mo kung umiinit ang ulo, kung medyo kinakabahan na naman. O baka may ibang kumukulo dyan. Ano bang kumukulo sa'yo, kuya, ate, kute? Kumukulo ang tiyan. Alam ko na. Kumukulo yung ulo mo. Bakit? Nakita mo yung toothbrush mo kanina, no? Ang dumi-dumi na. Kailan ka ba huling nagpalit ng toothbrush, B? Toothbrush check ka. Baka naman mamaya. Hilig-hilig mo makipag-kiss-kiss dyan. Tapos yung toothbrush mo dumi-dumi. It's time para magpakulo. Magpakulo gamit ang mainit na tubig. At kung ikaw ay isa sa mga taong talaga namang kumukulo ang dugo dyan sa kaaway mo, well, tamang-tama ka ng istasyon na natambayan, ate kuya kute. Dahil ako po ang inyong makakasama buong hapon, 3 to 6 p.m. yan sa programang Love Trip. Kung saan ang ating mga pag-uusapan ay, syempre, hello 2025 na, maging healthy ka naman dyan. Healthy sa pagpapakulo ng maratoni. Pagpapakulo ng mga aparador, ng mga aparatus sa bahay. Kagaya ng toothbrush mo, ha? Naku, sabi ko sa'yo, sobrang halaga kaya na nagpapakulo ka ng ng mainit ng tubig. Mamaya pag-usapan natin yan, ha? Diyan ka muna. Bawasan natin ang init ng ulo, bawasan natin ang kulo, ng lukso, ng dugo, basta yon. Ako pong inyong makakadaldalan buong hapon. Or na makinig mo na ng feel-good music. Paparating sa Love Radio. Abangan